Hi mga minis! So, merong snowstorm. I think dapat 9 o'clock. 9 o'clock PM. Pero nagsistart na mag-snow. Ito na yung paligid ko ngayon. Ayan. Kanina, wala pa yan. Tapos ngayon, puno na, covered na ng snow. Papunta ako ngayon sa church kasi may samba ako. So, mag-church muna ako and then tignan natin mamaya kung kakapal na yung snow. Kasi ang prediction ay tomorrow daw yung isa sa pinakamadaming snow na maaari namin ma-experience this winter. Hi mga minis. So tapos na yung church at nandito na ako sa isang bus stop pauwi sa amin. So ito na yung paligid. Mas tumaas na ng konti yung snow. Ayan, 20 minutes pa yung bus ko eh. Ay. Pero super lamig na kasi mahangin. So baka mga 11 pa talaga yung buhos ng snow talaga. So far, ganito na yung paligid ko. Ayan na mga mimis, oh. Yan na yung aking paligid. Konti pa lang naman to, pero ayan, compare kanina, medyo mas madami-dami na. Pwede naman akong maglakad, kaya lang kasi yung snow, tsaka syempre medyo madilim yung street dun banda, kaya to be safe, mag-aantay na lang muna tayo ng bus. Antay tayo ng bus today. Pwede naman ako yan, nasa loob naman ako, pero medyo mahangin pa din. Nakalapas na ng bus ko. Ayan. At ako ay naglalakad na pauwi. Medyo lumalakas na yung snow. Madulas na. So, ito na yung paligid ko. Ito na yung paligid ko mga minis. So, medyo makapagapal na talaga. Malapit na yung bahay namin. Malapit na yung apartment namin dyan. Ano tawag doon? Bahay, apartment. Basta main floor kami. Ayan mga minis. So, update ko na lang kayo. Siguro ma-share ko sa inyo kung paano yung aming snowstorm dito. So, puting-puti na ang paligid. Okay mga mimis, see you later. Hello, sobrang lamig sa labas. Good morning mga mimis. So yan ang aming paligid. Yan. Tingnan natin sa backyard kung anong kaganapan. Good morning Bella. Here's Bella. Say hi Belly. What's breakfast today Belly? Waffles. Oh, and Milo. Chocolate milk. May chocolate milk. May chocolate milk na parang natawag. Ito mga mimi yan. Pero buksan natin para mataas talaga yung snow. Oh my gosh! What? Look at that! Oh my. So yan yung backyard. Oh. Tapos, oh my gosh. Oh yes anak, I will close. Nilamig na si Bella. Baby? Naku, hindi pala nakasara yung Hindi natin sinara tong tag dito. Tingnan mo, di namin nasara yung screen. Oh my. Okay. Ayun naman. Oh, dito yan. Yes anak, I will get. Tingnan natin. That's okay, Bella. Tingnan natin ang aming sa labas. Okay. Yan yung sa pinto namin. Tingnan natin.
May luck kami mga mimis dahil si Kuya. Oh! Oh, diba? Very nice. Ah, ang lamig. Oh, yan yung paligid namin. Oh, syempre, hindi pa kami hindi na tayo magpa-plow muna ngayon kasi hindi naman tayo lalabas. Okay. Oh, kamusta naman? Malamig. Yung package mga mini ay sa kapitbahay yun at hindi pa kinukuha. Ayan. Nagising na ako ng maaga kanina mga mimis. Kasi chinek ko kung may pasok kami. So today canceled ang TDSB. Ayan. So chinek ko kung may pasok kami o wala. And yeah, wala kaming pasok today. Parents na kailangan mag-work. No, wala. They don't have a choice but to stay home. That's my breakfast for today, mga minis. Nag-Milo tayo. Tapos, nanood kami ng balita kung ano na ang ganap. Oo, siya nga naka-snow pants, so. Kailangan mag-snow pants ka kasi mataas yung snow. Okay. Ambulance. You got stopped. I've seen some cars kind of stopped on the shoulder. Again, this is a little Ambulance. game when you're heading up there. Put your lighting system on. Make sure your vehicle is clear. Dumudulas lang yung gulong mo. And just been treated. Oh my gosh. Behind you, Ano nangyari? Yung kapitbahay namin your siguro. best place is likely behind that cloud, and he's going at a speed. Now, those planes themselves, but the backlash Ano hasn't yung let up. ano namin? Can you just straighten out your legs there? Isang kasha ba siya? Video's seen over 1 million times. It has travelers weighing in, and not in a good way. Yeah, you have to pay for the other leg. Shot by an Alberta woman, it shows her parents wedged into the back of a WestJet Boeing 737. Knees pressed up. Kamusta against kaya the yung seat kap? ahead. But now, Parang nasagasaan yung... before the video, Tara, iayos mo, B. WestJet CEO and other Sige, ako na mag-ano. Kailangan ni Papa Boy yan. Kasi paano siya dadaan? Ayusin niya yung basura. Wag daw i-eat siya, di ba, B? Yan, negative 22 na yata. So, super lamig pag binuksan yung door. Huwag mo na masyadong anuhin. Kailangan na ayusin ni Papa Boyet yung ano namin, yung ang tawag dyan, basurahan. Tapos, paano siya dadaan dyan? Ito yung basurahan namin sa side, ang taas. Ayan. Namumroblema ako. Parang, sabi ko, wag siya masyado mag-plow kasi, diba, nagkukos ng heart attack din ang plow. Pag nagpa-plow daw, itutulak mo lang, wag mo siyang, tawag doon, ililift. So, saan na kaya si Papa Boyet? Kukunin niya lang yung iayos niya lang yung basura.